At magtrabaho, boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan Banwaan, Tingog kan Banwaan. Digdi sa DZGB. Huha! Mabuhay ang mga Andres. Si sayang chairman of the board. Oy, Andres Bonifacio Day, ah. Maray kong ang fight BP, sige na ngaya, Andres na. Maray kaya, kung naro ka na madadangog kan mga Andres ko nyo no, sige na ngaya, Andres na. Ecstasy. Lang ya agang-aga. Isa'y baya talaga ang dapat na sa tuyang heroine nasyonal. Para mo kita mga Pinoy siguro talaga ang tayong lupang isinumpa. Karaw lang eh. Ilingon mo Pilipinas ilingon mo dyan Luzon, Visayas, Mindanao. LVM. Sumar Joseph. Agad-tapos siling ito. Igwaning revolusyon sa Pilipinas ka ito kontra sa mga mananakop. Narumduman nindo, revolusyon baga kan mga Pinoy kontra sa mga dayuhang nagsakop sa Pilipinas. Anong nangyari? Sinda-sinda ka ito, nagtrarayduran, naggaradanan baga, nahiling nindo so pelikulang pinagbidahan ni sa ito si Arcelian Apelyedo taga Catanduanes. Naging click itong pelikula. Yan o. Kita-kitang Pinoy nagtrarayduran takon si Isay sumagiging leader kan KKK. O may binadil baga kay itong mga generales na nagbadil. So kapag iriba man sana, ano ito sa pelikula? Aguinaldo ba yun? Oh. Pagkatapos ng yan, igwaning debate na nabubuhay-buhay pa man, sisay daw palan talaga ngaya ang maray na dapat na heroine nasyonal. Ta si Rizal ngaya, day manakibakbakan. Puro sa naman ngaya surat ito. Noli metanghere. Pagkatapos, el filibusterismo. Samantala ngayang si Andres Bonifacio, nakikibalbalan talaga ngaya, dugo kung dugo. Talaga makakuha ng mga Pinoy. Hindi tayo makaabante. Ano tadyang pa sana? Dahil na nagkakasinarabutan. Ay, nako, good morning. Ultimo dia kan bulan na Nobyembre, taon 2021. Te gustará porque es la bomba que va a estallar. Iba man ang fight naman ngunyan. Mayores. Good morning. Isang ligtas na pamayanan sa ating lahat. Yes. Ang fight ni Mayores ngunyan. Kari ko na iba nan fight. Good morning. Isang ligtas na pamayanan sa ating lahat. Listening here. Si Mayores Bagaso, bombera. Bidbid mo yan, Jun. Me gusta mi. Si Mayores. Me gusta mi. Así. Ay, ano man po ang kasiributan amang Diyos dapat enot sa gabos. Extano. Happy birthday sa mga nagsiselebrar ngunyan. Special mention niya to, an sa tong amigo. An amigo. The man for all seasons. Extano. Kagawad Pong Logronyo. Kang Boys and Paints, the number 1 paints. Happy birthday tabi sa imo. Kagawad Bong, hali sa tropa DZGB.
Sabi naman digdi, ang tunay na hero, ang mga nurses, doktor, mga OFW, saka ang mga maestro, maestra. Igitabi na. Dahil naunang bita na taga-media ano yun. Kang laban baga kang ECQ, nasa luwas, sumidya. Tararay gabos. Irakman. Eh bali, sige tabi ano. Tagkod kita nga alas 10:30, tingog kan Banwaan. Happy birthday kay Kagawad Bong Logronyahan sa tuyang barkada kang Boys and Paints. The #1 paints. Holiday ngunyan tabi ha. Mga paraan tabay niya to. Legazpi Daraga asin Albay District area. Mabuhay tabi ka mo. Si Kasag, mabuhay tabi Kasag. Mabuhay ang mga Andres. Diyan sa Saudan, tabi Kasag, salamat din marhay sa Indo Buda sa familya. Buda diyan sa tropa sa Albay Public Market kay paminta maray na aga man tabi ha. Sir Ato Lim diyan sa Petron Top Gas, Petron Gasoline and Top Gas, Petron Gasoline Station. Diyan sa Petron Top Gas Gasul Sige. Katuwang ang tropa. Pading Al, Pading Jomar, Pading Jim, Ads Luens, Manibela, Henry de Boy Mata, Technical Control, sa kuyang kapartner, the man from Poland, Dion Napolis, sa newsroom. News Manager Mardila is the name. Sa paragos na pag-abang po kan mga istorya, the man with an eagle eye. Walang lusot ang mga istoryang may sustansya. May epekto sa satuyang pagbuhay-buhay bilang komunidad asin nasyon. News Manager Mardela sa Production Center, Angel Mustaza. Ang samuya pong Anghel. Sa IT, nagkargado dyan, Tandem, Arven and Richard sa samuyang high definition digital broadcast worldwide sa radyo AM band region wide kita sa AM band sa radyo, sa online DZGB News Online asin sa YouTube worldwide po yan ha. Sige, ako pa sa indong servidor sa radyo. Check 1 2 1 2. Si Papa P sa DZGB. Pio Fernandez, Tingog kan Banwaan. Tabi, diretso kita kan mga istorya dyan sa luwas. Tingog kan Banwaan, nasa linya. Ramon tambong karas kan istorya. Ngunyan pong Andres Bonifacio Day. Happy Fiesta po dyan sa San Andres, Catanduanes. Kay Alcalde Boste Kuwa. Dyan sa lugar ni Alcalde Boste Kuwa. Ang tugang ni Gobernador Boboy Kuwa. Happy Fiesta po dyan sa San Andres, Catanduanes. Kumpadreng Al, what's happening? Good morning. Yes, mangyari sa padang Swain Ngunyan. Katatapos pasanakan misa ni Father Eric Martiliano ang Biga Paris. Nayoan naging nagmisa Ngunyan digdi sa padang Swain. Tulong bagay ang tinawanin doon ni Father Martiliano. Napig paliwanag sa mga presente digdi. Enot ang pag-apresyar sa mga nilalangkan mahal na Diyos na dapat sa naman na pangatamanan kan mga tao siring sa tuyang environment. Kadua yung pag-ataman sa kapwa, pagkamuot, asin pantuloy yung konversyon, pagbabago sa sadiri, pagbabago sa mga ugaling sala. Magiging makasadiri na dapat partiyan kan mga dapat na bago sa tuya. Yan ang mga mensahe na pigatawan nindo ni Father Martiliano. Natapos pa sa misa pa din and nagpadukot ng mga kandila. So mga taga-digdi, mga pamilya kan sa mga nagkagaradanan digdi sa padang kan mga tumanalikod na taon kan bagyong Rining. So magkahalong emosyon ang mamatian na digdi sa environment digdi sa relasyonan
o kaya sa pagramdam na ni kan mga mahal sa buhay kan mga taga padang padi gulting tao digdi. Maski mainit ang panahon pero talagang sa sakripisyo ini kan mga taga padang taon-taon Oho. dahil parte naman ini kan talagang misyon kan to Bicol na pagiramdamon o giramdamon na nangyari digdi way back lingaw ko na kung pirang taon na pa di. 15 anyos, 15 na pala, compadre. Oho. 15 taon na pa di, na-imagine mo so nangyari kahit kan bagyong riming. Yes. Kung tahin parte kita kan naging witness sa mga pangyayari sa area ini kan Padang. So padagos yan tabi na pagramdam sa pag-inisyar anak ko Bicol and nagbalik mo niyan so grupo digdi sa binagibong digding multipurpose hall para sa pagpadagos kan programa Mhm. tabi kan ako Bicol. Pero antes dyan baga sa pag kumemorar sa paagikan banal na misa, igungo na nin groundbreaking kayo dyan na dangug ko sa may Puro 4 kan Padang. Yes, sabi pa di. Ano itong konsepto kan proyekto? Over. Gigibuhan iyan dyan kay Dicky pa din sa iyan na area na bagayan. Salog iyan, pasiring naman sa pamitisan kan na mayon, o hali naman sa pamitisan kan mayon. And kung dayo mananggad mabugtakan iyan kay protection dyan, posibleng mag-overflow dyan gilaray ang tubig at ang bigagad kung marawat ang panahon na pwedeng isa-distribute gilaray kan mga residentes digdi. Kaya iyan na nga na iyan. Taro man iyan sa pagka-priority nga kada kabikol na actually may budget na nga ni may groundbreaking na para mapunan tulos iyan. Takula man pasalamat abi pa de ang mga residente sina Kapitan Harold Benito Casubago so council. Takulaon ang senda pasalamat sa talagang pagpadaba senda kana kabikol sa area ngini. Roger to that. Takaipuhan man agad dyan yung protective dike ta iyo nahihiling buda talagang ang lugar naan minasuro pa dyan ang tubig for so long a time ngunya na andang ko nga ni inordinan tulos kan ako Bicol na Congressman Alfredo Pido Garbin Jr. So contractor kan trabahohon tulos iyan magmobilize na. Yes. Oo, tadi. And nadangog ko Casubago nag-uron man anggad so taro sa mga representative katong contractor na talagang pupunan ini tabi tulos pa de. Okay, sige. Okay, yan ang update technique sa Padang area. Kaya ba nang garay si Lawrence Alarmario? Thank you. Salamat tabi Luen sa kaya Al and Luen dyan sa may parteng Padang. Yan baga paano tabi nagbugtak nin parang memorial shrine an ako Bicol para magserbi iyan na pagirumdum sa satuya na primero ang puwersa kang natura di kitang kalaban-laban dyan kung da ita atamano ng kinaban bubiltadahang kita kaiyan. That's the first thing na reminder dyan kaya nakabugtak iyan na memorial shrine dyan baga sa Padang. Ikadua so pagrumdum niya to para sa mga kalag kan mga nagkabaralunbunan dyan na naging biktima ka itong massive flooding darakan super typhoon Riming. Champion na ito kumpadring kaya tabi June. Sayga ka ito naka-duty duman sa Arimbay. Duman ka ito naka-duty sa Arimbay. Iyo na ito. Pigagihan mo bagay ito ayo, duman sa inutan nindo. So Padang area. Yan. Ikatulo, ang simbolismo kaya na pupundar dyan kanako Bicol is yung pagiging tong resilient and so faith in God. Yan ang nadagog kong ipinahayag ni Congressman Alfredo Pido Garbin Jr. Pagigitang resilient and most of all yung faith in God. Kaya ibinugtak yan dyan for us to remember those important things. Sabi na Congressman Pido, na Congressman Zaldico. Kung minabultada na natura sa satuya, igwa kita man ninpan laban pananarig sa Diyos, budaan pagiging
resilient niya to. Importante nga ekipahe po yan, kumbaga, o sa tuyang sandata panglaban sa anuman na klaseng kadipisilan. Kaya ayan po, taon-taon, yaon dyan po ang ako Bicol. And narumduman ko ito kay June, ining si the late Congressman Batocabe, abogado bagan. Nagbo-broadcast kita digdi kay ito 24 hours sarong bulan daing kuryente pero sinustiniran po kan DZGB yan. So sa bulan mahigit ito yun walang patid na serbisyo daing putol inda ko sa natabi kamo mga paraan tabay kung nasa memorya pa nindo yan. 15 anyos na pala ito June. Ama kong Diyos, talaga naman salamat. Kitang nagdadarangugan ko niyan na survive ta ito. Can just imagine 15 years. Narumduman ko kay ito yun, so DCGB. Kita so nakatoka ka ito, nagbo-broadcast na ako so on board, naka-hook up so FM, tapag araw ka na extreme emergencies. An abiso ka, an standing order nara VP Henry, nara EVP Sir Glenn, nara Ma'am Brenda, hook up ang duwang istasyon for us to serve the populace. Ipiglalaog na kita nin tubig oran di Budaparos. Ang building na inigaro ini nagsisway. Ang tore na yan yun, isuspig tatakutan ko. Tako sa onboard kay itong ultimo Kuda si Boss Art na usiya. Ama kung Diyos niya, kuda man pabagsak ang tore. Kahirak asin kapangyarihan ka namang Diyos. Sagkod ko niyan, survive ang DCGB. Siguro may mission talagang ipigtaw sa taon kagurang na yun. Yan. Uto na, piglalaog na so transmitter, in tubig uran Budaparos. Yaw na kito si roaming usiya, si Tata Rumi, tayo yung duting technical. Papa P, kung pipiriton tayo ning iabante, pagkatapos kan bagyo, suri kita. Di iyo, sabi ko, mapaaram kita sa gobyerno. Nakita na sa nasukan ka ito. Dr. Cedric Day, pinapudan ko on air, buda sa pag-asa. Then, Tony Arispe. Narumduman nito si Tony Arispe. Chief kan pag-asa Ligaspi. Paaram kita sa gobyerno, tayo kitang sinumpaan na tungkulin kitang mga member kan KBP to inform and protect the public. Yan na day aram kan mga paradangog. Guro mo niya na sa rindo na ako niya. Igwa kaming sinumpaan ka yan tabi. To inform and protect the public. Yan ang sa lisensya mi tabi, KBP. Kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas. Dahil kita basta kayo ito nag-off-air yun. Inapudan ko si Dr. Cedric Daep tasindaan igwanin mas mahiwas na kaaraman sa disaster mitigation, preparedness, and response recovery gabos. Nya ko, Sir Cedric, tiglalaog naan sa muyang transmitter, anoan maray na desisyon. Tan sa muya din na paghururunan these times of very dire emergency. Ma-off kami ta, pagkatapos kan bagyo, day kitang lalauman na broadcast. Sabi ni Cedric, tama ang desisyon nindo. I-preservar ang gamit. Kaday malaog kan tubig, mag-off-air ka mo. On-air yan. Pagkatapos, Tony Arispe, iyo tabi na biso kan gobyerno. Tama, mag-off-air ka mo. Tatutal ang bagyo, o yan na papalapwas na. Ang importante. So pagkatapos, kung paano kita mabungkaras, umin-off-air kami nin siguro duwang aldaw. Pagkatapos, bungkaras na. Iyon po, tabi So, sa tarabangan kantawo ka ito, nakabungkaras kita. Congressman Batocabe, naghuba-huba aning bado digdi, nag-aalsa ki mga donasyon. Dumanag po ng bungkaras todo ka na Bicol na yan. Pagtabang sa kapwa, dumanag pundar nin pagtabangan na Bicol. Kaya yan, nagbugtak dyanin, memorial shrine, tabi. Imagine na nadanggog mo, inabot mo itong bagyong Dreaming Angel. Pira kang edad mo. 18 anyos ka. 8 years old. Seryoso. 8 anyos ka ito? Kaya ka. Duman pa ang busta sa ibaba. Nagbabayli ining building yun. Tapos kunya ko pangya. Tapos buhay pa kayo ito so mahiwagang relos ta yun. Dahil naning pag-asa rin. Ito ang piglalaw man sumahiwagang relos. Archipelago de Isla Pilipina kung usungaran ka ito. Basta Espanyol. Yan. Barometro. Yan apod ka ito. Duman naglaom. Yun na po yan. So,
Yan na po, balikan tayo ito. Kaya yan, taon-taon, dahil yan piglilingawan kan ako Bicol John. Yan na pagpamisa dyan. For us to remember that nature has its own way na magbultada sa to kung ita yan pag atamano na ikadua. Sa to yung pagkuhan sa faith in God and pagpangaji duman sa mga nagkagaradan dahil nagkakuraso ibangon yan eh. Kuda sa to yung resilience. Kaya yan po tabi ano. And then, kasubago, nagkaigwa duman ng groundbreaking sa Puro 4. So ako Bicol, si Congressman Garbina so nagrepresentar duman sa Padang. Iyan may igwa dyan talaga yun yan panintup kan eh. So hali sa bulkan mayon. Kay po naman protective dike talaga. Dike. Kuda so nagkapirang linear meter pa ito ning tinampo. Siguro isa sa kubnasan na ito. O ngunyan, iyon na po yan. Sabi nga ni Kaskan na naka-istoreta, igwa ning orden. Tara Congressman Garbin, po ng tulos iyan na trabaho ng takay pohanan na po. Ano. So yan po tabi, dyan pinagsubaybay na raal, padingal, budar na Luwens, dyan po sa ako Bicol. Ano. So yan po muna, taon-taon dan iba pa, it's 9:27. An oras hatod sa Indokang ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Coca-Cola. Buksan ang magic ng Pasko with Coke. Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Milo. Ituloy ang pagiging champion. Milo. Everyday. Multivitamins Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity. Ngayon, mas handy. Bear Brand. Tibay ngayon, tulong para sa matibay na bukas. Brad, atubangon ang angat kang panahon. Kaya pakusugo ng hawak. Mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be. Taamang sa lakas resistensya. Kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte, lakas ng 5 piso lang, SRP! Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Robust dietary supplement for men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extract, L-arginine, Songaria Cynomorium at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi ninda, ang tunay na lalaki, matibay, maurag, asin matikas. Sabayan mo pa, Key Robust. Robust, 65 pesos SRP per tablet sana. Para makasiguro, magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust mahubulong as hindi pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo pag natapos na ang paghihintay mo. Yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Age para maswabe ang hagod nito. Ginto Barrel Age Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Age Gin. Drink responsibly. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Puun kaito sa gungunyan, padagos ang pagsuporta kan Ako Bicol Party List sa edukasyon. Yaon ang educational assistance sa mga nagkaklase, pagdistribuer ng mga computer sets sa mga eskwelahan, pagpapatugdok ng mga school buildings as in multi-purpose buildings, pagdonar ng mga libro, ayuda sa brigada eskwela, asin pagrekonosir sa mga matitibay na estudyante. Yan ang satunyang sa diring partido. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa.
with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Delikado at fresh ang damit dahil may 24-hour kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Mga bakuna laban sa mga vaccine-preventable diseases? Deserve mo yan! Kaya ang mga bakunang ipinamimigay namin ay subok na, ligtas, epektibo, at libre para sa lahat. Siguruhing todo ang proteksyon ng iyong pamilya at komunidad. Pumunta na sa pinakamalapit na health center para sa karagdagang impormasyon. Magpabakuna na para sa isang healthy Pilipinas. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng... Talo ka mapapaswitch sa Nescafe Creamy White? Hulita, mas bago as in mas maray-ini kesa sa dati. Aroma pasa na, masiramo na. Hulita, pigdagdagan in 100% puro asin natural. Nescafe Coffee. Asin may creaminess pa kan Nestle Milk. Tamang-tama ang blend kan kape asin gatas. Kaya namit na namit. Asin naghahaloy ang siram. Oy, mapapaswitch na yan sa new and improved Nescafe Creamy White. Ang dapat piliun, mayong digta ning korupsyon. Itatao ang gabos na dapat sa imo. Ulit na padangat ka. Ako si Lenny Robredo. Asin aroal daw, pigpipili ta ka. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Skelan! Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong Kapaskuhan, abot kaya na abot kaya ang beer na beer. Sa beer na beer, masaya na masaya kasi 80 pesos SRP lang for 1 liter. Pero masarap na masarap. Panalo na panalo. Kasi sulit na sulit ang masarap na beer. Kaya ngayong Kapaskuhan, sakto na sakto sa masaya na masayang kwentuhan, ang malamig na malamig at afford na afford na beer na beer. Beer na beer. Tunay at tapat. Beer na beer. 80 pesos SRP pa rin ang 1 litro. Walang price increase. Drink responsibly. Kahit nasa trabaho si nanay at si tatay, di ako nalulungkot. Di rin ako nagugutom kasi kasama kita, Lola. Bago umalis si nanay para magtrabaho, nagiiwan muna siya ng breast milk niya para maibigay mo sa akin, Lola, pag nagutom ako. Pati pagkain may nakahanda na rin. Minsan nga ikaw rin po ang nagluluto para sa akin. At syempre, naglalaro rin tayo. Lola, bukas po ulit ha. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe,
suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at de kalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cell phones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFB&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Colmonista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023 San Jose Street, Viraca, Tanduanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Agum, puto ba si Madi mo? Uy, Madi, masain ka. Mabakal ako kay Manok sa Nong Smith Shop. Tamaray sa inda, sigurado pirming bagong katay ang mga manok. Aw iyo, Marina, sabay na kita. Tamabakal man akong mga paninda. Tamalaag man kaya ako kisalit na negosyo sa arong. Maray sa Nong Smith Shop, barato ang mga produkto, pwede ka pang mag-wholesale. Tama ka, Made. Maski ang mga frozen food products ninda, arog kang tusino, longganisa, hotdog at iba pa. Sa Nong Smith Shop ako, nagbabakal. Taabot kaya ang presyo, maray ang kalidad, aprobado pa kang FDA. Ano pa ang piga-alata? Dalian ta na, Madi. Tabaka maubusan kita. Kadakol pati dyan ang nagbabakal. Nong Smith Shop is located at Market Site, Legazpi Public Market. Visit also their other branches in Riosa Street, Cabasan, Kinale, Tabaco City, and Barangay 12, Magsaysay Avenue, Makakay, Albay. Mga mommy, daddy, lolo at lola, bakuna Wednesdays na. Kaya naman, tara na at magpabakuna. Ang ating mga bakuna ay siguradong subok na. Mahigit 4 na dekada nang ginagamit ang mga bakunang ating ipinapamahagi sa bansa. Ang mga ito rin ay siguradong ligtas at dekalidad. Dumaan ang mga ito sa masusing pagsusuri ng WHO at aprobado ng FDA. Epektibo at libre rin ang mga ito. Kaya naman, pumunta na sa pinakamalapit na health center para sa karagdagang impormasyon. Magpabakuna na para sa isang healthy Pilipinas. Sa kulog kang payo asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daina kaipuhan mamili pa. Mag-Biogesic, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan mag-ataman, ag-Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Ang ibig sabihin ng hepatitis ay pamamaga ng atay. Isa sa bawat 10 Pilipino ay mayroong viral hepatitis. Isa ka na ba doon? Kaya alamin kung ikaw ay mayroon nito. Mahalagang magpa-screen at magpapakuna laban sa viral hepatitis. Tandaan, kapag may malusog na atay, siguradong sasaya ang buhay. Ugaliing magpakonsulta sa doktor para sa Healthy Pilipinas. Isang paalala mula sa DOH, Bicol CHT. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang mag-exercise. Pero nang hihina. Magki-drama. Pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod. Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang.
With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. Jim's 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang Jim's 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag Jim's 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia. Mabibili na sa inyong mga suking tindahan. Yes! It's Christmas time! Tingog Banwaan. Pio Fernandez. Good morning sa mga nakatutok man sa DZGB News Online, kay Madam Clems na Jacob. Da umaga sa iyo kay Madam Pitch na Librera Lim. Madam Pitch, good morning. Kay Siram Jason na Buebos. Aray na aldaw tabi sa Indo dyan. Tay pa ining mga yaon digdi sa tuya. Si Malu na Bigueras, si Madam Crispina tabi, si Heaven Olegna, yan tabi ha, mga viewers niya to tabi sa DZGB News Online. Buda kay Sir Renan de los Reyes, Sir Renan de los Reyes diyan sa Bato MPS sa Catanduanes, Bato MPS. Present da sinda diyan pa-play Kuya Ping ng The Last Resort by Eagles. Ya. Mamaya tabi at ilang pagrumduman niya to akan mga nakaagi tabi and pag-inspire na day kita mawaraning buot pag kita titamaanin mga kalamidades tabi. Manarig sa nang permisa mahal na Diyos Yan. Kanakalis bagang semana nagbisita digdi si Department of Agriculture Secretary William Dar yan. Kay Madam Clems, kumusta diyan sa indong familia? Kay father and mother mo tabi And welcome back digdi sa Bicol, sa Albay, kumusta sa familia? Last week nagpasiring digdi si Secretary William Dar kan Department of Agriculture and narumduman nindo so pag distribu baga ninda June to ayuda sa mga para OMA. Yan, that was made possible itong so pag insert baga ning budget diyan na kinua sa itong so rice tarification law na pinag-craft ka ito nara Congressman Joey o nara Congressman Pido Garbin Jr. Duman kinua so kantidad na ipinaglaog duman sa RFFA sa budget itong pinag-apod na Rice Financial Assistance, Rice Farmer Financial Assistance Program. Ang sistema kayan ta we dig deeper tasukan makahuron takaan sa Congressman Garbin. Na-explikar lang itong pinaghugutan kan pondo kung sa inagagamit yan. Now, sa workings po dara Congressman Joey na i-insert iyan duman sa RFFA kantidad na poco mas menos 3 billion pesos financial subsidy. Iyon na po yan so pigdidistribo para duman sa mga rice farmers na apektado po kaining pandemya. Yan. Duman hinugot kaya yan sa rice tarification law. Rumdum nindo. Kaya ito bagang nagkaigwa ng kariribukan digdi sa Pilipinas sa supply as in sa pricing ka na bagas. Biyo kitang nagpipila, nagrarasyon. Kalimitado sa supply nin bagas sa merkado. So what's the result? Due to the law of supply and demand, nag-spike up ang presyo. Dahil nakaya kan common tao. Yan. Now, pati so
agricultural sector ka ito apektado. And syempre, so consumers, apektado, including ining rice farmers niya to. Kasabay pa ining lumaog sa pandemya, iyo na po yan tabi. Now, kan maglangkaw so presyo kan bagas, takulang so supply kan merkado, sa merkado, nag-importar ka ito so Republika kan Pilipinas ni na tonelada na bagas na kung saan dyan baga sa pag-importar, igwanin pinag-imponer dyan na buwis. Ngunyan, nag-craft kay ito ning lay sa Congressman Joey, rice tarification law, sunako aduman na buwis, iyon na po yan ang pigagamit ngunyan, na pipakinabangan na kan mga farmers. Ipinag-insert duman na Congressman Joey sa Rice Farmers Financial Assistance. Yan, may na kan pinag-distribute magandig di. Kaya ito, mga nasa 3 billion pesos yan an ipinagbugtak dyan, financial subsidy. Sabi ano, yan, ikuan lang an matatawang kaan so mga kwalifikado na paraoma, igwanin IRR po kayan, implementing rules and regulations. Kaya kamo mga paraoma tabi, familia nag-arantabay, makipasiring kamo sa indo mga municipal agriculturists tabi. Tanganing maisihan nindo kung paano po yan, na sistema. Taan digdi sa satuyang impormasyon, yung financial subsidy to rice farmer, the amount of 3 billion pesos appropriated, sa irarom kan financial subsidy to rice farmer, tanganing ma-provide ang direct cash transfer iyan tabi duman sa mga paraoma na nagtatanom in sarong ektarya o hababa pa na apektado kan rice tarification. Iyo po tabi yan nangyari. So, iyan po sa policy making paano yan, parte kan itong sa pagpakusog kan sa tuyang ekonomiya, pinagigibuhanin paagi kan sa tuyang mga ilihidos politikos, bilang Chairman Committee on Ways and Means, si Congressman Joey, nag-aadal sindakan kung paano makaka-generate ng pundo na papakinabangan po kan mga sektores. Now, this is it. Yung sa subsidiya po para sa mga rice farmers. Yan, nailog na yan duman sa Rice Farmers Financial Assistance Program, cash aid po para sa mga parauma niya to. So yan po, coming from itong duman sa Congress, sa pinagigibo, it's nice na paminsan-minsan maisihan po niya to yan na mga napapakinabangan niya tong dakdang kan sa tuyang mga elehidos opisyales. Congressman Joey dyan sa 2nd District, adig di po sa 2nd District, ini po tabi, iyan pa sabi tangani, magdangog po kamo nin tultul igwa po yan nin implementing rules and regulations kung sisay po so makakareceibikaan. Igwa nin mga rekisitos po yan. Kung daimang kamo makalaog duman sa rekisitos, paku yan pigtutuyo. Kapig pipili yan talaga kan gobyerno, so talagang kwalifikado. Dahil ka mo magtaram na pangako sa na ngayon, drawing sa na or what, bako po yan. Igwa po yan ng rekisitos. Magpasiring ka mo sa indong mga municipal agriculturists tabi. Ma-explikar sa indo kung paano yan. At ang kada luwas ding pundo tabi kan gobyerno hali sa tuyang coffers sa kaban, igwa dapat aning katuyuhan duman iyan papadalaga nun takwarta ta iyan daining ibang purpose kung itao mo yan duman sa bako man na kwalipikado, apektado kitang mga taxpayers natata itinauman duman sa bako man na kwalifikado. Kaya iyan ang pinagsabi igwa ning IRR. Po ang pinagasabi tadi, pinag-explicar ta lang is yung general aspect kan programa, kan lakdang kan sa tuyang gobyerno. Now, sa implementasyon po kayan dyan na malaog so mga safety nets through the implementing rules and regulations. Po? Sige, so yan po muna tabi
Good morning dyan sa Indot, sa mga paraoma. Mabuhay ang uring mga magsasaka at magbubukid. Yan. Sige. Taod-taod ni Bapa, ano idiretso mo na dyan sundo alas 10? Kasya yan. Sige, huro halawig po ini. Mabulta kita, pakalis kan alas 10 na bareta. Ang pagbabago ng panahon dapat sabayan ng bagong lakas. Ngayon, may dagdag tatag sa New Cobra with ImmuniPlus. May tulong proteksyon from vitamin D at zinc. Plus, iba pang dagdag lakas. New Cobra with ImmuniPlus. Tulong sa lakas na may dagdag tatag with proper diet and exercise. ImmuniPlus with vitamin D and zinc is now available in all Cobra resealable bottles. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Mga pre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangang malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 cents ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC Vitasync. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na pandemic, kaipuhan, makusog ang resistensya laban sa helang. ATC Vitasync, naglalaman kay sodium ascorbate plus zinc. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. We choose what's true. We choose GSM Blue. Choose what's true. Dahil ito ang GSM Blue. Drink responsibly. Ngayong Pasko, choose family, friendship, and love. So choose what's true, choose GSM Blue. Drink responsibly. Hi, ako po si Luis Gutierrez, General Manager ng Alro Construction and Development Corporation. Kung igwa na po kitang namamatian na simptomas kan COVID-19, day na po muna kita maglaog sa trabaho. Asin tulos magpakonsulta. Proteksyon na po ito sa mga kapwa nating manggagawa at sa mga negosyong tumutulong para muling tumakbo ang ating ekonomiya. Basta't sama-sama, kaya nating supuin ang COVID-19. A public health safety reminder of Alro Corporate Social Responsibility Unit. Alro, building a resilient future. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. May mga sakit dyan na pwedeng maiwasan kung mapapakuna si baby. Protektado siya. May bakuna para dyan. Sakit ang maiiwasan. May bakuna para dyan. Kaya mo unahan. May iba't ibang bakuna para sa iba't ibang sakit. Tulad ng BCG vaccine kontra tuberculosis. May Hep B vaccine. May bakuna para dyan. May bakuna. Iiwasan. May bakuna para dyan. Kaya mo unahan. May Beta vaccine para iwas tetano, Hep B, meningitis, diphtheria. Pangontra rin ito sa pertussis at pulmonya. May OPV at IPV pa ang polio vaccines niya. Ipa-PCV mo na, meningitis at pulmonya. May MMR vaccine
Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Toto Pito, 7 healthy habits na go na go. Don't smoke, lessen alcohol, say no to drugs. Ang pag-abuso sa alak, yosi at droga ay di lang delikado sa kalusugan ng gumagamit. Nakakaapekto rin ito sa kalusugan at kaligtasan ng iba. Ang problemang ito ay laganap sa Pilipinas at sa buong mundo. Kaya alagaan natin ang kapakanan ng bawat Pilipino para supuin ang adiksyon sa alak, yosi at droga. Gawin ang mga sumusunod. Pigilan at huwag simulan ang paninigarilyo. Lahat ng uri nito ay nakakasama sa kalusugan. Ang paninigarilyo ay sanhi ng mga sakit sa puso at baga. Kahit hindi ka alcoholic, drink moderately. Huwag lumagpas sa 4 na baso ng inuming nakakalasing anuman ang okasyon. Ang sobrang pag-inom ng alak ay masama para sa iyong kalusugan. Kilalanin ang adiksyon bilang isang problema sa kalusugan na maaaring matugunan sa medikal na pamamaraan. Pumunta sa mga drug rehabilitation facilities ng DOH o pamahalaang lokal kung ikaw o ang iyong kakilala ay nangangailangan ng tulong. Tara na! Suportahan ang ating kapwa na magtagumpay laban sa adiksyon. Don't smoke, lessen alcohol, say no to drugs. Tawagan ang Substance Abuse Helpline o Quitline sa mga numbers na ito. Substance Abuse Helpline 1550, Quitline 1558, toll free 165-364. Metro Manila 0921-203-9534 for Smart, 0977-627-7539 for Globe. Sarong Pagirumdom, hali sa DOH, CHDB Call. Bakunado ka na ba laban sa COVID-19? Maging isa sa mahigit 1 milyon na Bicolano na babakunahan ngayong darating na National Vaccination Day sa November 29 hanggang December 1, 2021. Ang sabayang pagbabakuna laban sa COVID-19 ay para ligtas, lakas, buong Pilipinas. Makilahok sa darating na National Vaccination Day. Maging bayani sa bayanihang bakunahan. Magpabakuna, magboluntaryo ng serbisyo sa inyong lokal na pamahalaan, magpakalat ng tamang impormasyon sa bakuna at hikayatin at tulungang magpabakuna ang mga kapamilya at kaibigan. Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan sa kinauukulang LGU o Health Center. Makiisa para sa isang healthy Pilipinas at ligtas na Christmas. Basta Bicolano, bakunado! Isang paalala mula sa DOH Bicol CHD. Kung most recommended ng doctors ang Wilkins Distilled Water, We highly recommend joining Worth a Win sa Wilkins promo. may chance manalo ng 1 million pesos. Weekly prizes na 50,000 pesos at instant cash vouchers. Just buy 7-liter Wilkins Distilled Water to join. This is Marian. And Ding Dong Dan is saying, Kayo ay worth manalo at worth a Wilkins. Create a PayMaya account to join the promo. Promo runs from October 15 to December 31, 2021. Per DOH FDA CFRR permit number 1422 series of 2021. Worth the win sa Wilkins Distilled and Paymaya. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung
kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Mga mommy, daddy, lolo at lola, bakuna Wednesdays na. Kaya naman, tara na at magpabakuna. Ang ating mga bakuna ay siguradong subok na. Mahigit 4 na dekada nang ginagamit ang mga bakunang ating ipinapamahagi sa bansa. Ang mga ito rin ay siguradong ligtas at de kalidad. Dumaan ang mga ito sa masusing pagsusuri ng WHO at aprobado ng FDA. Epektibo at libre rin ang mga ito. Kaya naman, pumunta na sa pinakamalapit na health center para sa karagdagang impormasyon. Magpabakuna na para sa isang healthy Pilipinas. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang Mag-exercise! Pero nanghihina. magki-drama, pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod? Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Kapos ba kayo sa pera? Sa mga albayanong pensyonado ng SSS at GSIS? Kapos ba kayo sa pera at sa pang-araw-araw na gastusin at pangangailangan? Kung gayon, sa PCSD Microfinance lumapit. Dito, makakautang ka na sa mababang porsyento. May mga magagandang benepisyo pa silang binibigay, katulad ng Christmas gift, birthday gift, hospitalization benefit, employment assistance, educational assistance, calamity benefit at marami pang iba. Ang PCSD Microfinance ay isang NGO na ang layunin ay matulungan ang maliliit na pensyonado sa probinsya ng Albay. Ito ay subok na ng maraming taon at marami na ang natulungan na pensyonado. Dito na kayo sa PCSD Microfinance lumapit na talagang may puso at malasakit at tunay na pang-albayano. Bumisita alinman sa mga sumusunod na opisina. Legazpi Main Office, Purok 3, Arimbay, Legazpi City. Magtanong lang sa Arimbay Barangay Hall dahil malapit kami dito. Tabaco City Branch Office, Purok 1, Panang, Tabaco City. Kaharap lang ng St. Gregory Seminary, Santo Domingo Branch Office, Aguas Building, Market Site, Santo Domingo, Albay. Tandaan, bawat pension loan sa PCSD Microfinance lumapit. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag sa 0912-603-9726. Radyo Balagon ka ito, DZGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DZGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 10:03. Hali sa DZGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. Siniguro kan Malacanang sa publiko na pinakasog asin pinahiwas na kan mga gobyerno ang local response kontra sa COVID-19 matapos ideklarar na variant of concern ang Omicron variant. Sinabi ni Cabinet Secretary asin acting presidential spokesman na Carlo Alexi Nograles na kaiba sa ginigibong lakdang kan gobyerno ang pagtaon in orden sa mga local government units na pakusugon pa ang sa indang paghahanda asin pagkakaigwanin clustering kan mga kaso nin virus. Sa iyang sinabi na mas importante na mapahiwas kan mga ini ang sa indang paghahanap kan nin mga aktibong kaso sa paagi nin pagkakaigwanin tulos na contact tracing asin isolation sa mga kaso. Yan ang pang alas 10 na bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa indo kan mga binasunod. Everyday sa bahay daming activities, kaya breakfast pa lang give them champion energy. Milo breakfast every day, Milo breakfast every day. Help champ start your day with a balanced diet, healthy lifestyle, and an energized, nutritious breakfast with Milo. May winning combination ng milk, champion energy nutrients, at Choco Multi-Sarap. Milo breakfast every day, Milo breakfast every day. Healthy champ start your day, Milo every day. Ituloy ang pagiging champion, Milo. Everyday, Milo. Ituloy ang pagiging champion, Milo. Everyday. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Tibay, mas abot kaya na? Mag-Bear Brand araw-araw. Downy, magbagong buhay na.
I-Downy kontra kulob ang buong labada. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Bawat? Aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilab. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas o tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extract, L-arginine, Songaria Cynomorium at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi ninda, ang tunay na lalaki, matibay, maurag, asin matikas. Sabayan mo pa, Key Robust. Robust, 65 pesos SRP per tablet sana. Para makasiguro, magbakal sa Mercury Drug, Southstar Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdum. Ang Robust Bahubulong as hindi pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of
of 2001. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulog kan payo, kulog kan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Tingog kan Banwaan. Pio Fernandez. Yan, diretso kan istorya. Isihon ta. 3rd District daw, kumpareng Jim. Go, go, go. Good morning. Yes, salamat sabi pare. Maray na aga sa mga paraan tabay. Posibleng mag-alboroto na naman sabi pare. Ang mga parauma sa Libon, particular sa Zone 7, Barangay del Rosario, dahilan sa haloy ng dahi nakakapagtaranom. Ang mga parauma, or medyo sa dahi natatapos ang proyekto sa dam sa Lindongka National Irrigation Administration o NIA. Ano na siya ng iya ini? Oo. Sige. So, inat baga subusak na haros makipagrevolusyon na si Congressman Fernando D. Cabredo kay ito. Oho. Nangyari, nakialisar. Nagtrayumpo, napadigdi si Ricardo Visayas, ni administrator. Una na naman, may problema na naman, matatandaan, mismong si Congressman D. Cabredo nag-intervenir na personalmente, kinaulay ang project engineer kana kontraktor CPR under Hosimagat kung saan gulping paliwanag ang ipigtataram kay kay Congressman Fernando D. Cabredo alagad dahil inako kan Congressman ang mga rasones. Iyon na ang supig dyan mismo ni Congressman tapos sabi, sa aga po na yan! Yeah, tanda ko pa yun na yan. Oo, ngunyan. Yan na sa footage, ngunyan. Dahil inako ni Congressman so rason, una na ngayon trabaho nindo ngayon tapos na nindo sa Biyernes, Tabak nga abot na kantaguran, bako sa nakabasa ng raraponggasyon kan, pati nga dyan mga harong, mga residentes, pwedeng magkaburutod. Oho. Isa madaling sabi, uminagyan mga aldaw, Biyernes, Sabado, Lunes, kaso hapon, tinandawan niya to sabi pa dahil. No. Napasir kita, sinurpresa niya itong ginawan, proyekto, pitik pa diyan pahit. Seryoso. Papetex-petex lang. Papetex-petex? Wala nga ni kita nabutin naman alas 3 nin paggapo na naghahanap kita kan mga trabahante. Oho. Ang sabi nga, nag-iris na. Pero kanina lang niya, naman nag-iris na nagtatukaw-tukaw, may sa basketbulan, may nag... Ipaabot tayo ni Congressman Didi. Ipaabot Yeah, kay Congressman sigurado, Didi. makalintaran pa mayo ka ni Congressman Didi Cabredo. Kung ano siya nabutan niya kan Huwebes, yung man ganaray, mamari kasi ito, kaswapon, naman siya na kung na nag-document ako kaswapon, and nakahuron ko mismo sa presidente kan Farmers Association si Iso Surosa, nawago niya ito tabi pa de, sa iyang mga pahayag sentimento tungkol sa mga proyektong ini. Dahil ang takunda pa mangyari ini, ay ang tabayan na niya ito, maalboroto na ang mga parao madigdi. Ang sentimento mo, sabi nga tanawan minsan ito pa na magpunan tulosan para makasabi tinda September 30 tapos na until now hanggang ngunyan dahil managigibo. Ano sa Presidente, ano na-off sa naman mo sa nilaga sa trabaho? Maluya tayo, late pa na nagtatrabaho. Pipireton, nagtatrabaho. Sampulo. Dahil man nakakuha na. Paano ang trabaho? Maray man ang nilaga? Ayan, di ko sa naman akong maray kung ano yan trabaho. Magpunta sa nung Augusto, tinawa naman doon magtrabaho. Sa kudwari yun, sa na natatrabaho. Hindi naman. Kuha na yung mga paraw mga gusto ng siraan. Nag-agas sa engineer din sana. Tulong siya man na naman kung
bago. Oo, sige. Talaga, pulos na sa tubig. Ano issue din kitabi pa de, kuning dam, susaraduhan na inikan mga farmers ta gusto na magtaranog ta maabot na sa mga similyang alin sa DA. Nyan. Ngunyan, pabulusan na ninda ang tubig sa mga makamasan. Ang engineer, project engineer, nakikihuron, na dahil mo na nga ka mo magsara, kauning aning mga dike, na pundasyon, dahil pa ninda na natatrabaho, dahil pa nga ni nag-excavate tabi ka dahil. Sus Mariosep O ngunyan, ang sabi kan mga paraoma, aluyo na nga ka mo kaanap at natrabahong dahil manindo natatrabaho, sa saradahan mo na nga yan. Nyan, iyang pag na, isigurado ipaabotan kay Congressman Didi, tanganing mag-take na ning mas halangkaw na level ning aksyon. Dahil pinagkoronahan kan kontraktor so sa indang pangako. Oo. Kung imahin na ron kung 3 weeks daan ihagad kan na project engineer na dahil na nga ka mo magsara. Paano nga kami makapagtanom? Sus Mario, so pagbuhay maninda. Sige. Kailan nga sa kahaluyan kan pagtrabaho nindo, maroon ang dalagan kan trabaho. Dahil nindo yan, natatapos. September 30 pa dapat tapos. Sagod mo niyan, dahil natatapos, nagod sa girarahay. Sige. Gusto, lalo naman sindang tulong extend naman, tulong semana. Kaya natin naman pwede. Disyembre na. Di pa ba naman nagtugot kami. Isukol na sa pero sabi ko, sa engineer ninda, ko siguradong magpapayag yan na para umana. Papayag sa kuha niya na tulong sa mana. Sarayo na. Ang tablayanan niya ito yung tabi pa rin. Magkakariribok niya kakahuro niya sa 180 miyembros niya. Kung dahil magtugot ito, na extension na 3 weeks, na dahil sa Raduan Sudam. Yan. Ribok ini. Kariribok ka niyan. Sige. So, siguro, marama niya iniitulos ni Congressman Fernando Didi Cabredo, baka sa ngunya ng mga simana, baka magpasyar naman duman sa nasabing lugar. Roger to that. Sige. Yung minasalita DZGB News. Thank you so much, kumparing Jim. Nako. Day man kinurunahan ng todo-todo kan kontraktor eh. Nangako pa ka mo sa kongresista, no ba yan? Day yan tutugutan ni Congressman Didi. Naaraw ka na mangyari ha? I'm sure, pretty sure, talagang aksyonan yan ni Congressman Didi. Si Ans, may istorya. Ans, what's happening man? Go ahead, Ans. Morning, Sir Pio. Good morning sa mga palantabay. Sa mga nagdagman niya itong bareta sa 681 mga Government Internship Program o GIP workers kan Dole Bicol, hindi pinagtalaga sa manlain-lain ng mga LGU na nga rin na makatabang na mag-encode kan mga datos may kinaraman sa 3-day national mass vaccination. Inian na sinabi ko niyan ni Regional Director Maria Zenaida Angara Campita sa DZGB News kung sa inkaibahan manigdininda na mga AKB o kaya ako Bicol Party List sponsored JPs na iuman ang mga kondusero nakatoka sa further monitoring as in post-vaccination assignments kan mga mababakunahan sa tulong aldao na vaccination drive di sa manlain na lugares sa tuyang rehiyon. Sigon kay Campita dakulang tabang na nasambitan ng mga JPs dahilan sa matatabangan man ang mga health workers as in mga LGU na talagang ma-validate kung sirisay ang mga mababakunahan ngunyan aldaw asagkod sa Desyembre 1 tanganin na magkaigwaman din magkakanigo kaya accurate na database inda. Pero kayan pinagpagirumduman ni Campita ang lambang mga obreros digdi sa Kabikolan na pasiguruho na ma-aprobisara na ang tulong aldao na mass vaccination o ining National Vaccination Days tanganin na matawanan man in proteksyon kontra sa COVID-19. Alagad pinagtawan ni doon ni Campita na bako man na mandatory na rekisito sa pagtrabahoan pagbabakuna alagad may ilot nang pinagpaluwas na orden sa tendang sentral na opisina na kun in kaso man ang mga obrero tay talaga makapag o mag-refuse o magsayuma na magbabakuna sinda ma-require na magpresentar man ginaray nin RT-PCR test sa indang mga empleyado o mga employees sa mga maabot pang aldaw. Itong sa mga GIP, susweldohan ito. Yes, sabi Sir Pio. Okay, so government internship, kumbaga, imbes na sa opisina, tulong aldaw man sila dyan magtabang. Yes. Okay, sige. Sabi Sir Pio, ang information pa, Hans Galero with Boy, DCGB. Salamat, Ans and Boy, sa istorya. Last report sa tuyang programa ngunyan na aldaw, ultimo dia ka Nobyembre. Luens, go ahead. Salamat abiya sa Pio. Hello? Go ahead. Yes, salamat abiya sa Pio. Maray na aga sa kabusta baka parantabay. Location kan DZGB News niya, makitagira ray digdi.
sa Typhoon Riming Shrine digdi sa Barangay Padang, Legazpi City na kung sain natapos sa tabi Sir Pio so pagbaha ni pagtaon ni ayuda sa mga residentes kan Barangay Padang, Legazpi City. Kasubago natapos sa Santa Misa sa panganginot ni Reverend Father Eric Martiriano kan parokya ni San Vicente Ferrer. Asin ang sa iyang katugunan sa iyang Santa Misa yo na dapat na pangatamanan ng kapalibutan. Kunyan tabi Sir Pio nangaputan man o kaya nanginutan man digdi si Congressman Alfredo Pino Garbin Jr. O nikatanin ko na tatabi Sir Pio. Maganda din minsan kakatapos ko sa nangunyan ka na pagtao in ayuda para sa mga taga Padang. Kung maray na agatabi, labi ko sa DZGB. Minsay ko sa tuyang mga parantabay. Nanyaan ko kita kunyan sa Barangay Padang. Si Pio Fernandez po, nasa ibong na linya. Pio. Yes, good morning tabi Kong Pido. Well, as I said earlier, we are commemorating the 15th year of Riming, but also we are celebrating life. Kanya sabi, Tio. Why? Because we are still standing. Kumbaga, nakatindog manggiraray kita. And nahiling ka sa resiliency kan sa tuyang mga kababayan, lalong-lalo na digdi sa Padang. And ining Padang Memorial na sa tuyang pinatugdog digdi kang ako Bicol Party List, which composed of 3 cross, inibagang tulong cross. This symbolizes faith, hope, and love. Ang dakulaon tam pagtubod sa mahal na Diyos na anuman kapag hatian o tanawman buhay will always number 2 is hope, ang paglaom o asa. Our hope is bigger than any tragedy or problem. And number 3, itong love, greatest of them all, baga Pio, is love. Ang pagkamirinot buutan atin mga laga sa lambang saro. And that's why if you see mga taga Barangay Padang, they are a vibrant community, a growing community. At kami man sa Ako Bicol Party List, padagos na magsusuporta sa paagi ng mga programa, in proyekto, and infrastructure projects that will protect the lives and property kay Padang. Opo, ano tabian sa indong magiging assurance, Congressman Pido, you will be there, Congressman Salde, and Ako Bicol tabi? Puon pa sa nabaga, Pio, and in fact, 15 years ago, 2000, nabako pa mang kita party list representative, I was then a city councilor, and then kasabay ko ang Ako Bicol. We call ourselves SOS Bicol, those who are catering for relief and rehabilitation efforts sa panahon ng kalamidad. Nag-evolve, naging Ako Bicol. Ang gusto kong sabihin, 15 years ago today, yaon manggiraray kita. Hindi kita mahali. We will always help. We will always contribute to the welfare dan sa tuyang mga kababayan. Digdi sa Padang and then sa Bilog na Kabikolan. Opo. Congressman, salamat. God bless tabi. Reynaldo. Yes, salamat tabi Sir Pio. So yan tabi Sir Pio, si Congressman Alfredo Pino Garbin Jr. na Ako Bicol Party List. May kinaraman tabi Sir Pio sa aktibidad na ini. Kadapol lang mga nagkaurong baligi na mga taga-Padang na natawan ni ayuda kan sa indang ahensya. And at the same time tabi Sir Pio, nagpamidbid naman digdi. So second Dominican Ako Bicol Party List na si Attorney Jill Bongalon na taga Tabaco City, Albay. So yan tabi Sir Pio, ang mga dagdag state pensioner, alidigdi sa satuyang pinagtututukan on assignment. Ako po, si Luis Bursebar. Salamat po kan sa idong pagantabay, asin namang Diyos ang magbantay. Pio Fernandez, Tingog Banwaan. Sa inyong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa inyong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa.
Gusto po naming magpasalamat sa inyong lahat na patuloy na tumatangkilik sa Best Cafe dahil sa husay ng mga sangkap nito at sa inyong totoong testimonya ay nagawaran ng Golden Globe Awards ang Best Cafe 8-in-1 Coffee bilang Best Organic Herbal Coffee sa buong Pilipinas. Ang kumpanya namang naghatid sa inyo ng Best Cafe ay hinirang din bilang Best Marketing Company in the wellness industry at maging si Dr. M na siyang nag-formulate ng Best Cafe ay nagawaran ng Excellence in Entrepreneurship Award at mula naman sa World Council Excellence Awards ay ang Seal of Excellence as Naturopathic Practitioner. Lahat ng tagumpay na ito ay nagpapatunay na ang mga sangkap ng Best Cafe gaya ng malunggay, guyabano, mangosteen, agaricus mushroom, barley grass at stevia ay talagang malaking tulong sa kalusugan ng tao at sa pagpapagaling ng maraming sakit sa presyong makatao para sa lahat ng Pilipino. Best Cafe 8-in-1 Coffee, aprobado ng Food and Drugs Administration, mabibili sa mga supermarkets at butika. Nandito ka na, Lola! Sobrang enjoy ko kasama, Lola! Lagi mong tinutulungan si nanay mag-alaga sa akin. Lalo na kapag nagbe-breastfeed ako kay nanay, ikaw po ang nag-aayos ng mga gamit ko. Hinahandaan mo din ako ng mga pagkain na masustansya. Yan ang lola ko! Bakunado ka na ba